Hi guys, ito po ang view ng San Fabian in Malog pag napunta kayo sa Tatlong Bundok. So, watch our ride sa aking vlog. Yan. What's up madlang people? Ito na naman po ang aming ride going to San Fabian sa Tatlong Bundok na tinatawag nila. Actually umalis po kami dito around mga 4 to 4:30 ng madaling araw. The usual na ride out namin. Namang gagaling kami ng Malasiki. Tapos road to San Fabian. Pag abot namin ng Santa Barbara, the usual stop, look, and listen. Kasi madaling araw yan, di mo rin alam yung mga sasakyan sa daan. First stop lang, hintayin namin si Wilson. Pero mabilis naman siya. Ngayon, 6:30 AM, Malanay Road, going to San Fabian na. Chill ride lang. Hindi naman tayo nag-aapura. Takbong 20-20 lang. Ganda ng sunset. Yan, sama natin si Idol Starla. Yan, gilid lang tayo. Mahirap na mahagip ng mga truck. Hindi tayo sasantuhin ng mga yan. Takbong chubby lang kumbaga. Yan pala, kasama namin si Jerry from San Carlos. Sa pinsan niya. Hawak naman namin ang oras namin, kaya nakadepende na sa amin kung gaano kami kabilis magpatakbo. Maintain rin yung nasa gilid na daan para iwas tayo sa aksidente. Touchdown San Fabian. Dito may mga nakakasabayan tayong mga bikers going La Union, mga Ilocos, dito sila dumadaan. Karamihan naka road bike, MTB. Sa puntong ito, ako'y lagi nasa huli. Ako'y laging pinakahuli, kumbaga. Ang kasabayan naming mga road bike, sila po papunta ng Damortis, iba going La Union. Hindi mo rin maiwasan na dumaan sa gitna dahil sa dami namin, kulang yung sidewalk. Karamihan din sa kanila, chill ride lang. Pero hindi mo rin maiwasan na magmabilis, siyempre, alam nyo na. Panahong ito, nag-iingat rin tayo. Yung ibang kasabayan namin, mabilis magpatakbo. Pero iwas pa rin sa mga sasakyan. Yan, hanggang sa dumami kami, ako pa rin nasa huli. Yung mga kasama ko, hindi ko na nakita. Ang tanging nakikita ko lang ay si Idol Starla na nasa harap. Karamihan ng mga kasama ko, sumasama na sa peloton or sa dami ng mga nagbabike. Yan, magandang sunset ditong lugar. Medyo maaga pa kaya hindi pa mainit ang daan. Hindi pala mainit ang pagbabike sa daan.
po yung unang ahon ng San Fabian in Malog. Medyo mahaba-haba naman pero banayad naman yung ahon niya. Hindi pa mainit kaya yakang-yaka pa. Kung tawagin ng mga magagaling o yung mga bihasa na, ang ahon na to basic lang. Basic lang na ahon, medyo mahaba ba siguro nasa 1 kilometro siguro mahigit. Pero hindi naman mataas masyado or hindi siya inclined kumbaga. Ang pinsan ni Jeric, yung sisiw na sisiw. Para lang naglalaro, puyat pa yan. Yan, malapit na kami sa bikers den sa San Fabian. Ilang metro na lang, pahinga muna. Dito kadalasan tumatambay or nagpapahinga ang mga bikers galing sa unang ahon ng San Fabian Road in Malog. Marami po ditong kainan, tindahan, bilihan ng tubig. Pwede ka rin mag-almusal dito. May goto, may mami. Yan, sa bikers din, meron naman kayong paglalagyan ng inyong bike. Pwede nyo siyang isabit. Every Saturday, meron din mga natitinda ng mga bike items like helmet. Yan, si Martin nagtuturo na ng bibilihin. Kala mo may pera. After pahinga, nagpaplano kami kung saan kami didiretso. Or, kung sino may alam nung way sa Tatlong Bundok. After pahinga na, ride out ulit kami. Paakyat sa Inmalog. Tatlong Bundok. Yan, lusong na. Ang tips pag lusong, dapat ang kamay nyo laging nasa manubela. Huwag kayong magwa one hand ride. Delikado. After lusong, biglang ahon. May mga surprise dyan kung tinatawag nila na bubudol. Pag nabudol ka, yari ka. May rough road din, pero may clear lang naman. May clear lang yung road ng rough road. Hindi siya diretso. Tapos sementado siya ulit. Tapos ahon siya ulit paakyat. Ito yung mahaba-habang ahon. Siguro nasa 1 kilometer na ahon. Tulad ng sabi nila, pwede kang tumukod pero di ka susuko. Kasi medyo mataas ito for beginners. Ako, pahinga rin ako. Pero tuloy pa rin. After ng mahabang ahon, kakaliwa ka tapos diretso lang. May makikita ka doon mga kubo-kubo. Doon ang way ng Tatlong Bundok. Tatlong Bundok. Wow!
konting rough road papunta doon sa Tatlong Bundok. Yan, medyo malapit na kami. Gutom na kami sa oras na to, mga around 9 o'clock na siguro to. Mabuhangin, actually hindi pala buhangin, malupa. Manipis po yung ano niya, yung lupain. Yan, akit kami ng Tatlong Bundok. Pagdating dun sa taas, may paglalagyan ng bike, pwede mo siyang sabit. Pagdating mo sa pinakatuktok, yan, makikita mo yung scenery. O makikita mo yung lugar kung saan magandang tumambay. Makikita mo yung buong San Fabian at yung beach. May mga tambayan rin dito. Pwede ka rin mag picture pang profile pic. Yan po yung Tatlong Bundok. Yan ang tinatawag nilang Tatlong Bundok. Yung bundok na yan. Sinubukan ko rin yung trail ride na sinasabi nila. Malikabok, pero enjoy naman. Medyo delikado kasi manipis po yung lupa at saka manipis po yung alikabok. Kaya dahan-dahan lang, masubukan lang, okay na. Hi guys, yan, napadpad tayo sa isang trail lagpas ng San Fabian in Malog. Yan, manipis yung buhangin pero enjoy. Yan. So guys, please watch our vlog San Fabian in Malog. Kasama ko po si Idol Starla, yung anak ko na makulit. Yan. Kasama with friends. Yan. Ito kaganda ang view ng San Fabian. Yan, mga past 9 na po kami nakauwi kasi nagpicture pa sila at kumain kami ng only lugaw or only goto.
Yan, nung umuwi kami, dumaan kami dun sa trail ride. Hindi kami dumaan pabalik dahil mataas ang ahon. Natira na lang kami, si Wilson, si Bogbog, Starla, tsaka ako. Trail ride. Pauwi. Yan, after trail ride, lusog ng diretso, may konting pitik-pitik daw na ahon. Pero dahan-dahan pa rin. Walang sakit. Ano po? Yung preno. Walang sakit eh. Hindi. Ha? Wala ba? Taka-helmet ka? Hindi na eh. Mas gasa jay. Ay ba nila di migi ganita na eh. Papader ka na kimin Nango bang ko tayo. Ah, Nango bang ko. tayo na ta. Majar. Kalau sa tama. Nango bang ko ano eh. Di mama saya ini ay punti. Amay? Ay punti. Ay ni. Jaw. Ay, napunta na eh. Nagkala kong preno. Sa dadresungan to ay. Mga taga apo to rin mo. Nya. Timi ka ba kan? Ay, timulan ka to ay. Alon na itong bata sa dos hindi. Hindi. Jay. Abang gak yay. Oh. Sang api matuga dyan. Ay, dimikik ka. Ang lubat wala ta na eh. Ba ano kalista na eh. Oh, salamat taka-helmet ka ha. Ang taga helmet. Wow! Tigos-tigos patok ko eh. Saya robot.
After ng Inmalog, Tatlong Bundok, side trip naman tayo sa San Fabian Beach. Saglit na ligo, tapos uwi na.